So sa video ito, magbibigay tayo ng mga lucky plants na dapat mong bilhin o dapat kang magkaroon para sa Chinese New Year upang mapabuti ang iyong swerte. Maaring minsan ay nakita mo na ang ilang mga pamilya ay nag-aayos ng kanilang mga bahay sa pamamagitan ng pagpapalamuti ng mga sariwang bulaklak at halaman para sa bagong taon ng Tsino. Bakit? Dahil ang mga flower blossoms ay pinaniniwala ang magdadala ng kapalaran. Ayon sa isang tanyag na kasabihan ng Tsino na nangangahulugan ng mga blossoms flower ay nagdudulot ng kayamanan. Ang mga klasikong halaman ng insika tulad ng kumquat, puno ng daya, pussy willow, money plants at kalanchos ay patok dahil sa kanilang mga auspicious soundings or mga kulay. Well, kahit hindi Chinese New Year ay itinuturing pa rin mga lucky ang mga halaman na ito, kaya pwede ka pa rin maglagay or bumili ng mga ito kahit sa anong oras or anong panahon. Narito na ang ilan sa mga Chinese New Year na halaman na pwede mong pagpilian. Number 1, chrysanthemums. Sa kanilang maliwanag na kulay ginto or kulay lila, ito ay auspicious na pagpipilian para sa season. Ang halamang ito ay sinasabi na simbolo ng mahabang buhay, habang ang may gintong bulaklak ay tinataguyod naman ng yaman at prosperity. Number 2, flamingo lily. Ang mga halaman na ito ay makikita sa isang matagumpay na pula or kulay rosas na kulay na sumasagisag sa kasaganaan. Sa mga bulaklak na tulad ng hugis ng maliliit na puso, ang mga ito rin ay perpekto para sa araw ng mga puso. At kung pangangalagaan mo sila ng maayos, magtatagal sila ng mahabang panahon. Isa pa sa kaya nilang gawin ay kaya nilang linisin ng formaldehyde, xylene at ammonia mula sa hangin. Number 3, jade plant. Ito ay kilala rin bilang Crassula ovata. Madalas itong in demand dahil sa emerald green na dahon na nahahawig sa hugis ng jade stone. Ang halaman na ito ay itinuturing na simbolo rin ng kayamanan, prosperity at fortune. 4, kalanchos. Isang madaling palaguin na halaman at sinasabing magdadala ng yaman at prosperity. 5, lucky bamboo. Ang halaman na ito ay Chinese symbols para sa lakas. Ang halaman na ito ay pinapalamutihan ng mga pulang laso at lucky ornaments. At ang bilang ng lucky bamboo sa isang paso ay nire-represent ang iba't ibang bagay. Halimbawa, ang 2 tangkay ay nagpapakita ng pagmamahal, habang ang 7 ay para sa magandang kalusugan. Ngayon, kung gusto niyo pang malaman ang kahulugan ng iba pang tangkay or bilang ng tangkay, ay ilalagay ko po ang link sa taas or sa ating description box. 6, money plants. Ito ay simbolo ng fortune at good luck. 10, oncidium orchids. Kilala rin bilang dancing lady. Ang mga orchids na ito kasama ng kanilang maliliit na dilaw na talulot na tila simbolo ng gintong barya. Bukod sa kanyang kaaya-ayang hugis, ang mga orchids na ito ay matagal na itinuturing na simbolo ng pagkamayabong at kasaganaan. Number 8, moth orchids. Ang halaman na ito ay sikat na festive plants dahil ang mga petals nito ay kahawig ng pakpak ng paru-paro na sumisimbolo ng kaligayahan, mahabang buhay, sigla at tagsibol. 9, pussy willow. Ang halaman na ito ay nagpapahiwatig ng pagsisimula ng tagsibol. Ang halaman ding ito ay may mabalahibong buds na nangangailangan ng pagbabago ng tubig 2 beses sa isang araw o sa isang linggo kung ito ay nasa vase. Number 10, red cymbidium. Kilala rin bilang bot orchids, ang bulaklak na ito ay mahalaga para sa kanilang malaki at matikas na pamumulaklak. Ang kulay nito ay nagpapasigla ng Chinese name Hong Pao na ibig sabihin ay red cracker. Number 11, celosia plums. Ang halaman na ito ay sikat sa kulturang Tsino dahil sa itsura nila na tulad ng phoenix na simbolo ng mataas na virtue at grace tale. 12, tangerine trees. Isang pangmatagalang paborito sa panahon ng Chinese New Year.
Kinakatawan nila ang maswerteng puno na namumunga ng prutas at mahusay para sa usbong ng yaman. 13. Peonies. Ang peonies ay madalas na naiugnay sa kayamanan at kapayapaan sa mitolohiyang Tsino dahil sa lumalaki silang kumpol. Ang pulang version ng kulay ng bulaklak nito ay particular na mas mahusay kesa sa kulay rosas. 14. Peach blossom. Alam natin na madalas na naiugnay ito sa kulturang Hapon, ngunit ang mga bulaklak ng peach ay malimit na ginagamit din sa kulturang Tsino. Ang mga bulaklak nito ay tinuturing na sagrado sa Tsina at sumasagisag sa pag-ibig, kaunlaran at paglago. Sikat din sa mga kabataan na naghahanap ng pag-ibig. 15. Pitcher plants. Hindi sila masyadong sikat, ngunit ang mga ito ay labis na pinahahalagahan din na halaman para sa Lunar New Year. Dahil sa katunayan na ang mga halaman na ito ay mukhang mga bag ng pera, kaya itinuturing silang maswerte. 16. Cockscomb. Ang mga ito ay tinuturing na swerte dahil kahawig sila ng cockscomb at dahil ang mga rooster ay itinuturing na swerte sa kulturang Tsino. So, iyan lamang po ang iilan sa mga lucky plants or Chinese New Year plants na pwede nating pagpilian. Well, again, depende naman yun sa atin kung gusto natin maglagay ng halaman. Pero kahit hindi Chinese New Year, pwede po kayong bumili ng mga halaman nito dahil alam naman natin sa iba, hindi naman lingid sa ating kaalaman na ang mga ito ay tinuturing po talagang lucky plants. So, depende na lang yan sa paniniwala natin kung maniniwala tayo. Then okay lang. At kung hindi naman, ilagay mo sila bilang isang magandang halaman na sasala ng mga lason sa hangin na ating inilalanghap o nilalanghap sa loob ng ating bahay. Dati ang aking buhay ay kulang sa sigla. Gandang taglay ko ay hindi nila makita. Ngunit nang ikaw ay makilala, ang beauty ko'y lililingon na. So pick and pack, shop till you drop. Sa easy shop, gagandang buhay. Pick and pack, shop till you drop. Sa easy shop, mundong magiging makulay. Pick and pack, shop till you drop. Sa easy shop, gagandang buhay. Pick and pack, shop till you drop. Sa easy shop, mundong magiging makulay.